Sa muling pagdalaw ng pamalaang panlalawigan ng Pangasinan sa Barangay Maliko sa San Nicolas, bitbit nila ang mga kaalamang makatutulong para magkaroon ng karagdagang kita at trabaho ang mga residente. Sa pangunguna kasi ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, itinuro ang basic carpentry at basic motorcycle engine tune-up. Nabigyan na rin sila ng mga starter toolkit. May kami ito'y Maliko para mangitid ti serbisyo apo kinyayo. Ijay opisina mi, aside from employment, makititid kami employment through referrals po sa local at overseas employment. No sino man apo, ti kayat na, ti ag-apply. May kami to'y apo, ibagayo no inya ti kayat yo ti ag-apply ti local, overseas. No inya ti kayat yung training, ado ti pa-training nga may kitid ti office mi apo. Namahagi rin sila ng relief goods at mga school supplies. Libreng aros kaldo naman ang hatid ng gikusina ni Governor Ramon Monmon V. Gico III. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa Barangay Maliko. Agyaman kami ta adat ti gobernador nga mayat ti panagnakim na nga tumulong dito yung lugar niya nga Maliko, ma'am. Agyaman kami, ingana ngat panungpalan ti biyag mi kumati dito nga marami ni Governor Gico. Tiniyak naman ni Governor Ramon V. Gico III na hindi ito ang huling pagdalaw ng Lingap Ed Barangay sa kanila. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.